Sarap yun. Hmm. So yon Karapsa, good morning sa inyo dyan. Kamusta kayo? Kamusta yung bagyo na dumaan sa atin sa inyo? I hope na okay lang kayo dyan and safe kayo, hindi kayo nasalanta. Sa mga nasalanta, i-continue, pag-pray na lang natin sila dahil alam naman natin na sa ibang lugar talaga, lalo na sa mga province natin, malalakas talaga yung bagyong si Rolin. Pero praise God, dito sa amin, hindi naman ganun kalakas ang ulan, mahangin lang, no? So yun lang, kinakamusta ko yun, and then samahan nyo kumuha ng natin, putahe, yung lechon manok. Lechon manok, wala pala akong lechon. Manok lang pero ala lechon paksiw style, gano'n, chicken. So yun, tara simulan natin to, natin patagalin to, gutom na ako, gusto ko na kumain, tapos di pa ako naliligo, wala pa akong breakfast, so gutom na, I'm sure. Tara, bye.
yun mga karapsa, okay na to, tapos na to. So bali, bago tayo maligo, kumain muna tayo, no? Try natin tong experiment natin kung masarap talaga to. Tikman natin to. Ay part to men, kasi gusto ko to, part favorite ko to eh. Sarsa. Parang lechon paksiw men. Tikman natin Pero bago natin tikman to pala, siyempre pray muna tayo. Lord, bless this food. Lord, maraming salamat po sa blessings na pinagkaloob ngayon dito sa food namin. Lord, maraming salamat po. In Jesus' name, Amen. Yan, okay na. Sabi Lamihan ko na yung salsa para hindi na ako babalik. Yung manok. Salsa mo, parang lechon. Tingnan natin Grabe. Hindi naman sa promise grabe. Hindi ako nagsisinungaling pero alam mo naman kung hindi talaga masarap pero grabe to. Hindi naman sa grabe pero masarap. Nakakagana, parang lechon talaga. Parang lechon paksiw. Sarap yun. Salsa, gabi salsa mo yan, ang hang. Kahit siga yung ginamit natin mga Tomas. So yun mga karapsa, maraming salamat sa panonood ng video na to. Kung nag-enjoy ka o natuwa ka naman dahil mga experiment natin sa pagluluto, hindi ko rin kasi alam talaga to Ngayon ko lang din ginagawa to kasi gusto ko lang makatikim ng ibang food, hindi yung puro prito, diba? So ngayon nag-try ako ng ganito para maiba naman. So far mga ginagawa ko naman okay naman siya. Kaya lang yun nga lang, pang kontian lang talaga dahil good for two na kain lang kasi to kaya konti lang talaga minsan. So next mga susunod baka marami na tayo dito kaya alamihan natin pagluluto. So game, kakain na ako guys. Salamat guys. Kinamay ko na guys, sensya na. Thank you guys, maraming salamat mga karapsa. Bye, see you next time.